naman si DJ John Ray Remix. Magandang gabi sa inyong lahat, magandang umaga, magandang araw sa inyong lahat. Hello to Happy Blue in London channel. Thank you very much for dropping by in this LS. This is your friend on the air, Roderick Temporal Ben Lizardo Molina from Santa Cruz, Tenerife, Spain. Thank you very much for all new friends who dropping by in this live streaming from Canary Island, Santa Cruz, Tenerife, Spain. Hello also to Inday Badiday. Hello Inday Badiday. Hello also to Manang Gina Togyaman. Happy watching Manang Gina Togyaman. Happy watching kada kayo amin kakabsat. Nagitipada kay Lokano po dito ay abroad. Da kayo man po dito Europe, dita Middle East, kastamo ta po dito Amerika. Kada kayo amin naimbag nga rabiyo amin nga sangapada. Di oras tayo na po dito ay ket alas 7:23 iti rabi dito ay Santa Cruz, Tenerife, Spain. Pasensya na po si Happy Blue in London channel. Thank you very much for your support to me, ate. Ewan ko kung Tagalog ka or English speaking. Thank you very much kada ni Ana Derek. Pwede na kayong magbaba ng mga bahay nyo. Marami tayong bisita ngayon galing sa mga napuntahan kong live streaming ngayong araw na ito. Lahat kayo, magandang umaga po sa inyong lahat. Bisaya host. Maraming Bisaya dito. Madam Happy Blue in London channel. Ana Derek, pakibaba lahat ang mga bahay nyo dito at magmahalan kayo dito. Ilocano po kami dito mga kababayan. Nandyan si Manang Gina Togyaman. Ayan, may jacket ka naman ng Gina. Thank you very much. Ano yung apay nagpamutan? Hi to Manang Gina. Happy watching kada kayo amin. Nagkat kumutan kasano pamayak no na delete ko diay yung message na. Thank you very much kada kayo amin. Hello Madam Happy Blue in London channel. Please makidikit ka na po kay Ana Derek. Magsusukli yan. Lahat na mga tao dito, mga Ilocano people, Tagalog people. Kung may English, mag-i-English po ako. Nandito po ako sa Canary Island, Santa Cruz, Tenerife, Spain. Thank you very much to Happy Blue in London and also to Ate Gina Togyaman. Na-delete ko po yung yung message mo, Ate Gina. Hello also to Manang Lina Cortez. Malapit lang dito, host. Ayan. Mamaya po. Mamaya maraming papasok na mga bago dito kasi nag-invite ako nung nagpunta ako sa mga iba't ibang live streaming ng ating mga kapatid na OFW from London, Holland, Germany, and so on and so forth. Maraming salamat sa inyong lahat mga ginigili kong mga OFWs. Thank you very much to Happy Blue in London channel. Magbaba ka ng bahay mo, Madam Happy Blue in London channel. Hello also to Altea Nicole Beltran de Los Santos. Thank you very much. Banat lang house, Konana. Si Manang time out by ng Gina Togyam. Ewan ko kung paano kung ibabalik si Gina Togyaman. Nagkamay. Huwag madam.
Huwag nang madam. Host. Okay, ate na lang kung ate o ading. I am already 48 years old. Ma'am, Happy Blue in London channel. Baka mas matanda po kayo sa akin. Mga 12 million di house, pakidikit si Happy Blue in London channel. Paki-thumbs up si host at pwede nyo naman na i-share. Thank you very much to Dian Castillo. Ana Derek, ayan, nagbabasian ni Ana Derek ng bahay niya. Ate Happy Blue in London channel, dikitan mo siya at magdikitan kayo mga kababayan. 11 million in the house. Thank you very much sa kata kayo amin kakabsat. Ito man ang Angelina Cortez, to Arceli Lizardo, also to Gina Togyaman, to Happy Blue in London channel, si 2020. Good evening everyone. And also to Ana Derek, and then Althea Nicole Beltran, to Dian Castillo, and of course to Happy Blue in London channel. May bisita po tayo. Siya po ay kasamahan ko kanina na namimingwit sa mga iba't ibang LS. Thank you very much. Ayan, iwan lang na bakas balikan ko kayo later. Thanks from Happy Blue in London channel. Nandyan po sa London si ewan ko ate ba o ading. 12 million in the house, pakidikit si Happy Blue in London channel, mga kaibigan. Kumusta kayo amin na po nga Ilocano dito ay abroad? Kayo amin. Hello to Adelina Portuguese, thumbs up sir, and also to Eliani Domingo. Hello sir, good evening. Manipod ken ni Eliani Domingo, kakabsat ken gagayan. Ikamanti ko ni Mami May assignment na Mami paka mangi ay sura mo man dagiti dagiti ag present magraraffle tayo mamaya. Kung sino po ang mabubunot dito, yung mga magpa-present may preload na ibibigay si host sa inyong lahat. Hello to Honey Tolentino. Happy Honey Tolentino. Happy watching Honey Tolentino. Puntahan ko ang binabang bahay ni Ana Derek. Ayan. Ana Derek, pupuntahan ka niya tapos dikitan mo siya. Exchange love po ang gagawin natin sa gabing ito. Okay, ladies and gentlemen, present Adelina Portuguese, Honey Tolentino. Hello bossing, good evening. Ezra Ortega Gumarang po ito. Honey Tolentino, happy watching. Ana Derek 2005, Honey Tolentino, Honeyto. Ayan. Thank you very much, Honey Tolentino. Ayan, may jacket ka na, Honey. September 11 vlog. Hello sir Roderick, thumbs up and share dan. Please pakidikit si Happy Blue in London channel. Bisita po natin siya from London with love. 2030 present sir. Sabi ni 2030. 13 million in the house. Maraming salamat sa inyo mga dumikit. Yung mga mapagpapatusok at tumutusok, magandang panonood sa inyong lahat. Okay, welcome po si Ate Happy Blue London channel. Ayan, Ana Derek, nandyan na. Nandyan na yung bahay ni Ana Derek, kakabsat Ken Gagayem. Ito nga, ito. Ang background natin ngayon, Christmas TikTok Party Dancer Mix. Thank you very much. Hello to Jenny Lover. Hello bro, shout out from Jenny Lover. May bibigyan kita ng jacket, Jenny Lover. Thumbs up host by Jenny Lover. Thank you very much, Honey Lover. Pwede ka nang mamingwit. Mga Ilocano po ang kasamahan natin dito. May mga Tagalog, may Bisaya pa yata. Mga Bisayano, mga Tagalog, mga Ilocano, welcome po kayo sa live streaming ng iyong kapatid, Roderick Molina. Hello, Cherry Lover, dikit na kita ko na. Hello, tusok na sir, Eileen Explorer.
Thank you very much. Pakip-share po. Share nyo lang po mga kaibigan ang ating live streaming ngayong gabing ito. Thank you very much sa kakabsat apo. Naragsak nga pa nagbuybuyayo amin nga 180 labas na. This is your friend on the air, Roderick Temporal Bentley Sardino Molina from the Facebook page of Liwliwaken Rayao dagiti OFWs nga Ilocano. Manipod po dito Santa Cruz, Tenerife, Spain. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. Sayaw mga kaibigan habang nagpapadikit kayo sa aking LS. Chenny Lover, happy watching Chenny Lover. Ayan mga kaibigan, si Chenny Lover. Thank you very much kada kayo amin kakabsat. Mga nandito sa Europe, dyan sa Middle East, magandang gabi sa inyong lahat mga kaibigan. Jenny Lover, Arceli, to Reynaldo, to Cherry Acosta, Flor, ayan, dami ko nang na-sharean, 11 million. Thank you very much kay Madam. Hello to Maring Rose Guzman. Jenny Lover, maayong gabi sa tanan. Musta na, Cherry Lover. Hello to Agbal Buben TV Vlog. Thumbs up, down host. May bibigyan kita ng jacket. Magpadikit ka dito. Ayan, mga kasamahan ko. Ang mga ito sa mga LS na pinupuntahan ko. Thank you very much. Agbuben J TV Vlog, thumbs up, down host. Maraming salamat po. Magbaba na kayo ng mga bahay nyo. Magdikitan, magmahalan, mga kaibigan. Thank you very much sa inyong lahat, mga Tagalog, Ilocano, Bisayano, Pampangueño, and so on and so forth, Espanyol, Frances, Italiano, at marami pang iba. Thank you, host Agbuben JTV Vlog. Thank you very much, Agbuben. Happy Blue in London channel, Ama Derek Danna, sabi niya. Ayan, ate, Happy Blue in London channel. Lahat yung mga bago dito, sige, magbaba ng magbaba, magdikitan, magtusukan kayo dito sa aking munting live streaming. 15 million in the house. Hello sir, London kita naman tayo. Hello sis, London kita naman tayo from Cherry Lover. Ayan. Maraming salamat sa inyo. Prelin, Moina, Merry Christmas everyone. Thank you very much. Angie Alamo. Merry Christmas to everybody. Yung mga pamasko namin, ihanda nyo na ang iyong mga regalo. Cherry Lover, Ana Derek, kalembang kita bukas iwas lagas. Thank you very much, Cherry Lover. Hello also to Erlinda Pueblas, padalaw po house ko, babalikan ko kayo. Thanks, magbaba ka ng bahay mo. Hello to Hamad Alaybani, old me, dagitay vlog ni Ana Derek. Yan. Magbaba kayo ng bahay nyo, libre. Pwede kayong magkalembang, mga kaldero, mga pinggan, plato, pwede nyong iuwi pag dumalaw kayo sa mga bahay ng ating mga ginagalang na kaibigan sa Himpapaway. Thank you very much. September 11, Sir Dan. Ayan, mag-present kayo kasi mamaya may preload na ibibigay ang ating munting LS, mga kaibigan. 19 million in the house. Baba, padalaw ng aking bahay. Guys, padikit from Maring Rose Guzman Matias, OFW Pinay in Santa Cruz, Tenerife. Ayan, hello sis Rose Guzman. Kasama ko po ang aking asawa na nandito sa aking katabi na maging sekretary, taga-sulat ng inyong mga pangalan, mga kaibigan. Hello to Honey Tolentino Wensis.
Angelina, sabi niya. Guys, kayo na lang ang mapadikit sa akin para di tayo magkasalubong bukas, kalimbangin ko kayo. Promise ko yan, legit po ito from Chenny Lover. Wow, Chenny Lover, pwede kang magbaba. Chenny Lover, para dikitang kita. Iwan ko kung nakadikit na ako sa'yo. O mamaya, pakisulat mo mamami. Chenny Lover. Yung mga bago dito na hindi ko pa nadikitan mga kaibigan, isusulat ko na lang at magdidikit na lang ako pagkatapos ng live streaming. Okay? Thank you very much. Mamaya may papasok na taga Holland, mga taga Germany at mga taga London, mga matatandang babae yata yung mga yon. Tagalog sila, ipangapangpanggan niya, Bisaya daw gid. Alabahan niyo po, Happy Blue in London, Ana Derek. Ana Derek, nandyan na. Ana Derek 2005. Bahay nyo po, ate. Andyan, nagbaba ng bahay si Agbuben J. TV Vlog. Ayan, tignan ko nga kung nakadikit ako sa'yo. Agbuben J. TV Vlog. Ayan. Nakasubscribe na ako sa'yo, Agbuben TV Vlog. Ayan, naka-thumbs up na ako sa yung video na malapit sa karagatan. Ewan, Pampang yata to. Ayan, kita ko na. Thank you very much sa mga 19 million in the house. Hello also to Tarakiti Amyanan, Ralph Grayson Bangalan, yakap-yakap para sa tagumpay. Thank you very much. Hello, Hamad Alabayni, Rose Guzman Marquez. Hello, Cherry Lover, dikit na ako sa'yo, sister. Agbuben JTV Vlog, yes, house. Ayan, nakadikit na ako sa'yo, Agbuben. Magkaibigan na tayo sa YouTube, YT. Okay, 23 million in the house. Thank you very much. Also to manang my very supportive ate, si Ate Perlita Aglipay Matias. Thank you very much for watching, manang Perlita Aglipay Matias. Good afternoon, morning, ading Roderick, ading May. Maraming salamat, manang Perlita Aglipay Matias. Agyaman akmet kini Eliani Domingo dan to you, kapatid Erlinda Pueblas. Magbayad ka, kapatid Erlinda Pueblas, from Eliani Domingo. Baba ng bahay, libre-libre, halukay, pwede lang magnakaw. Ayan, Eileen the Explorer. Ayan, nagbaba si Agbuben JTV Vlog. Thank you very much to Arceli Lizardo. Ading Arceli, pakidikit mo naman si Agbuben at saka si Happy London Blue in London channel. Yung mga bago dito na kaibigan natin, pakidikit-dikit. Ayan, Tolentino, Arceli Lizardo, Ana Derek 2005, Ralph Grayson Bangalan, Kasano Agyakar Balay, sir. Paano daw maglipat ng bahay? Punta ka sa bahay mo, tapos i-share mo, tapos ikakapin siya, tapos balik ka sa bahay ko, ilalapag mo diyan. Susuruwang, dak amoy din yung po maulawak Mildred. Thank you very much to Lorna Domingo, present sir, 20 million in the house. Guys, please huwag kayong mag-type ng stay con, bawal yan, iwasan ng emoji. Ayan, please kakapsat. Amuyo, alam nyo mga kaibigan, nahihirapan akong bumuo ng mangbuo ng 4,000. So pero malapit na, mga kalahati na lang. 25 million in the house. Hello to Marinela Rawatos na yung Bangarabi kakapsat. Pakidikit si Agbuben TV Vlog at tapos si anong pangalan to, ni Chenny Lover, tapos si Madam si Madam, anong pangalan ni Madam? Si Madam Happy London, Blue London in channel. Thank you very much. Lahat ng mga paki-delete na lang po yung mga emoji, bawal yan.
Ayan, kakabsat, 24 million in the house. Yung mga kasi po, hindi po ako batido sa LS na to. Mostly kasi sa live streaming ako dun sa Facebook page. Ako nagla-live, kaya dahil nagpaparami ako ng WH, kaya napipilitan po akong live ng live. Ang sakit ng mata ko dun sa kakapalo ng mga live streamers dito sa YT, kaya ayan, tis lang po. 23 million, Honey Tolentino, i-remove kung bossing, sorry. Okay lang Honey Tolentino, no problem. Thank you very much kada kayo aming kakabsat. Hello also to Prelin Mona. Siyempre, hindi natin maiwasan ang mga maglabag ng kanyan. Okay lang mga kaibigan. Bahala na si Lolo Facebook na magpatawad sa ating lahat. 27 million in 21. Yan. Bakit wala pa si Naganagin? Ay, Tagalog naman. Awan pa ni Peter Gold. Mamaya darating si Peter Gold. Ayan, nagbaba si Chenny Lover ng kanyang bahay. Chenny Lover. Ayan, nakadikit na ako sa iyo, Chenny Lover. Melo Tats. Hello, Melo Tats. Ate o ading 48 katay data. Haan na matiptipot. Kadwanan to digay. Okay, si Chenny Lover, si Madam Melo Tats yan. Ayan. Thank you very much sa pagpunta mo sa aking munting LS, Madam Chenny Lover. Agbuben J TV Vlog. Maya ito. Takuha niya Facebook ni YouTube. Ateya Nicole Bertran de Los Santos, happy watching. Ateya, lapag-lapag. Da kayo apo nga barbar, wulo kitidaan, lapag kayo nga lapag tag dinikit kay dito. Pwede kayong magdikitan, pwede kayong magsayawan, magkamayan, pwede lang po magkawalan. Thank you very much sa mga 20 million in the house. Ayan, nagbaba ng bahay si Rose Guzman. Happy Blue, London Channel. Ayan. Di ba? Beso-beso po kayo, magkamayan. Pwede po kayo magkutuhan dito. Manguha kayo ng kuto sa ulo. Ayan, pwede tayong magmahalan, Chenny Lover, magmahalan. Lapag po ang mga bahay nyo, Marinel Ruatos. Ayan, mga kaibigan. Ayan. Ito nga, ito ay para sa mga newcomers na pumunta sa aking live streaming. Ayan, mag-chat-chat na kayo mga kaibigan. Ayan, Chenny Lover to Happy London, Happy Blue in London Channel. Ayan, pwede na kayong sumayaw, sayaw mga kaibigan. Agkumpas tayo, Honey Tolentino, kuna ni Manang Lina Cortez. Yan, kumpas, wiggle para maalis yung mga taba ninyo. September 11, bawal po ang emoji. Bodot host, Chenny Lover. Lorna Domingo. Pwede bawal daw yung mga may emoji, mga kaibigan. Yung emoji ni YouTube, yun ang ilalagay nyo. Huwag kayong maggagamit ng mga emoji na hello to Ana Derek 2005. Ana Derek, paspas. Hello to May Besamo. Happy watching, May Besamo. Thank you very much for watching. To Manang Lina Cortez. And also to September 11 vlog. Honey Tolentino, happy watching. Si Honey Tolentino, si Happy Blue in London Channel, tapos si Chenny Lover. Ayan, darami na mga viewers natin. Agpukaw kayo man tilukan umaydak kami ibalasiwon kunayo man tao mado tayo kakapsat.
Sis Angelina, umay kanta agsala ta from Honey Tolentino. Agsala ay sasayaw daw sila. Ayan mga Tagalog people dito. Mamaya magpapatugtog ako ng mga Ilocano song para sa inyong lahat. Hello to Chenny Lover guys, dalaw kayo sa village ko, kalimbangin ko kayo bukas, sabi ni Chenny Lover. Kasi si Chenny Lover hindi pwedeng magbaba ng bahay niya dito kasi baka mabawasan daw. Ayan, Chenny Lover and Company, thank you very much for dropping by in this LS 26 million in the house. Manang Angelina Cortez, kembot. Ayan mga kaibigan, ang saya-saya. Mga 26 million na nandito sa mga kaibigan. Pwede kayong magtaya-taya. Perya-perya lang po, barya-barya lang sa umaga, wala pa ang kita. 26, hello to Prelin Mona. Di naman kami makapukaw dito sir. Yung madama, kumpas sir. Hello Manso, Ate Angelina Cortez, Beshi Honey. Catherine Cantor, hello everything from Catherine Cantor. Catherine Cantor, pwede mabaling ka nga makita-kadakay kadagiti barbaro nga simurek dito yung LS Trinomotibyang. Hello to Chenny Lover, saya-saya dito host. Bukas bibili ako ng mic, kakanta ko mag-LS. Ayan, yung mga pwedeng makiangkas sa mga bahay nila. Pag pupunta ka kayo sa bahay nila, pwede kayong mag-uwi ng mga pinggan at mga baso. Hello to Lynn Domingo, happy watching Lynn Domingo. Ayan, may jacket ka na Lynn Domingo. Present Lynn Domingo, Marjorie Leste Mabun, Catherine Dan, thumbs up sir. Thank you very much. Chenny Lover, thank you very much Chenny Lover and Honey Tolentino. Ayan, asan na si hello to Ralph Grayson Bangalan. Ayan, kitang kamamot. Ate mo baro dato yun o yan, salasalan yan, salasalate putot mo. Yan, na sumasayaw yung batang malusog. Mom's Hero. Ayan, nakasubscribe na ako. Manuti balay mo 23 subscribers umado dato Ayan mga kaibigan, 23 million in the house. Chenny Lover, Honey Tolentino, si Ralph Grayson Bangalan, kada kayo amin kakapsa nay Bangalan, no longer moderator. Guri ka man, kaagsubli na pindot ko manin. Ayan, pwede kayong magpindot. Pindot kayo ng pindot pag pumasok kayo sa mga bahay. Lapag-lapag na mga bahay nyo mga kaibigan. Pwede kayong maglinis, pwede kayong pumulot ng kanilang mga alahas dyan sa bahay nila. Angie Alamo, happy watching Angie Alamo, 20 million in the house. Chenny Lover, 2020, happy watching. Pagkidikit si Chenny Lover, mga minamahal kong Ilocano na mga OFWs. Eliano Domingo, hello Ging Catherine, nagimukat ka pa. Ayan yung mga may mutat pa, maghilamos kayo muna bago kayo makichismis sa aking munting bahay. Chenny Lover, baka mali ang napindot ko, host. Kung ano man ang napindot mo, Chenny Lover, okay lang. Kung ano man ang mapindot nyo mga kaibigan, basta hindi po sinasadya, okay lang. Bahala na si Lolo Whitey na magpaano sa atin. 23 million in the house. Everything is okay nga rin, Sir Taraki. Yes, salamat sa dumikit. Pakidikit si Chenny Lover. Siya po ay bisita natin mga Ilocana. Chenny Lover, kami po ay mga Ilocano at Ilocana dito. Mga OFWs from Dubai, Middle East at mga may nandyan sa France, Canada, Saudi Arabia. Ang dami namin dito sa
Kaya pwede, baba ka lang ng baba ng bahay nyo dito. Chenny Lover. Internet, ayun gusto natin tinukan dyan. Naka-live. Naka-live si Apo Kabusligan Radio, mga kaibigan. Thank you very much sa mga 20 million in the house. Kada kayo amin kakabsat, agyam-yaman na. Chenny Lover. Si Chenny Lover po ay Bisaya. Bisaya? Si Chenny Lover, Bisaya daw. Kaya sa mga minamahal kong Bisayana, Bisayana. Hindi Bisayana. May Bisaya o Bisayana. Ayan, yung mga taga Bisaya po, magandang panonood sa aking munting LS. Bisda. Chenny Lover. Bisda. Ano yung Bisda? Ana Derek 2005, lapag ka ng lapag. Kay Chenny Lover, ito po ay isang awiting Ilocano para sa inyo to. Chenny Lover, this is for you. Chenny Lover, and also to our new visitors in this live streaming. Samurai sword on my back. You don't know how to act. Maybe you should relax. Maybe you should relapse. Just kidding. Stop.
Siyempre, 11 vlog, Marjorie Leste. Da kayo mo kakabsat kan kagayem. Yung mga iba dito, pwede kayo punta kayo sa Kabusligan yata. Mamay, Kabusligan? Kabusligan. Happy watching, Chenny Lover. Isang Ilocano pa, Chenny Lover. Host, 2 dikit ko sa'yo. Meron pa akong 1 dikit ko rin sa'yo. Ayan, Chenny Lover. Huwag kang mag-ala, Chenny Lover. Mamaya i-play kita. Mami, paki-surat mo, Auntie Chenny Lover. Dijay. Yeah? Data. Lagar dan. Lorna Domingo, Hanay Tolentino, kasano agita sir, tibalay ditoy, jak. Kasano agita sis, tibalay ditoy, jak amusis, Angelina, ni Hanay Tolentino. Hey, Chenny Lover, natatawa ako sa mga kasamahan kong Ilocano. Kasi hindi kami mahilig mag-LLS sa YouTube, sa Facebook lang kami. Kaya hindi pa kami masyadong batido sa LS ng YouTube. Bahay-bahay, mga banana. Ako, ilapag mo ang iyong banana. Bakit ko ilalapag ang aking banana? Nag-iisa lang siya. Ilapag mo yung banana. Para dumami ang banana mo, sabi niya. Adi, kakain ka ng kakain, parang unggoy. Nakakaiyak naman ang sound mo, sabi niya. Okay, yan, nakakaiyak talaga kasi awitin ng magandang babae na iniwanan ng kanyang asawa. Humiwalay sa kanyang asawa dahil hindi niya daw mahal yung asawa. Ito, mas maganda. Chenny Lover, you can dance in this Ilocano music. Host, dami mong viewers. Umalis sila kasi may sinusuportahan din sila na nag-LS sa Facebook Live. Kaya kung gusto mong makisaya sa amin, Chenny Lover, paki-follow mo yung Liwliwaken Rayaw Dagiti OFWs nga Ilocano Facebook page. Andun po kami. Ang dami namin doon, mga Ilocano. Ayan, kaya nga naalala ko yung ex ko. Honey Lovers at Honey Tolentino, haha, nakakatawa, maignorante na dito, sis Angelina Cortez. Mamaya, papasok si Peter Gold, yung English spoken dollar. Oh, po, manonosebleed po ako dito kay Peter Gold. Lahat ng mga Lindomingo, pwede rin bang mag-LS sa Facebook? Oo. Chenny Lover, kasi yung Facebook page ko, may followers na 18,000 followers, naka-monetize na din. Kaya dito lang sa YouTube, hindi pa ako naka-monetize dito. Kaya nagmamadala at ma-reach ko yung 4,000 watts hour dito. Kaya humihingi po ako ng mga tulong ninyo na sana sa bagong Christmas ma-monetize na po ang aking YT channel. Thank you, Chenny Lover, and to all of you, my dear viewers. Hani Tolentino, uri siyak sir ngem, o sis ngem, pinadas ko, anasoro takmet ko. O bayat kakabsa, awanti ba, naghantayong masusurwan kakabsat, masusuro ko nakidi. No, idididamda mo, ada kayo Pilipinas, tahan nyo mo agplantya, umay kayo nag-abroad, nasusuro yun tinagplantya kakabsat, apay kidingahan nyo mon, dulyardatan. Honey Tolentino, tatalang talaga nga nakakomment na dito, sis. Isungadyak amo talaga ako na ni Honey Tolentino na Estra Atoy. Ayan, Estra, happy watching Chenny Lover. Pwede ba rin bang mag-LS sa Facebook? Oo, Chenny Lover. Dadalaw ka sa aking Facebook page, Liwliwaken Rayaw Dagiti OFWs nga
nga Ilocano. Yan po ang aking Facebook page. I-add mo ako sa Facebook, tapos magsesend ako ng link para sa iyo, Chenny Lover. Ako rin host, bago matapos tong taon gusto ko na ma-monetize kasi magbago naman ang rules ni tatay. Oo nga daw kaya mahirap na yung 10,000. Ayan, bumaba na ang ating mga viewers. Asa na sila? Naglayasan na ang mga viewers. Happy watching, 14 million in the house. Ayan, Chenny Lovers, di ba magaganda ang mga Ilocano music? Ito pa, Chenny Lover. Host, i-message mo na lang ako sa Messenger. Ikaw ang mag-message sa akin kasi hindi ko alam ang profile mo. Roderick Molina, makikita mo yung mga may dalawa akong anak at may isang asawa dyan sa group picture namin. Yeah? Alangan daw na dalawa ang asawa ko dyan sa group picture namin. Yan ang aking profile. Kaso lang naka 5,000 friends na ako sa Facebook. Basta pagpa-add ka, i-confirm kita, Chenny Lover. Melogene Adapt dito, Melogene Tolentino, Honey Tolentino, mga magkabagis. O sige, hanapin ko, sabi ni Chenny Lover. Roderick Molina, may nyati ko, mami. Nakabarong na. Di ba, Dok? Di profile ko. Ijay Facebook. Aja Ducho. Group picture na may dalawang bata at isang bini-bini. Thank you very much. 15 million in the house. Cherry Lover done with Dalaw house mo. Ganda house mo. Padikit naman please. Hello also to Catherine Cantor. Nay, ayan na si Sir Tarakin Ging. Lani, nagsuksok sa metin from Catherine Cantor. Kada kayo amin, kakabsat ken gagayem, Chenny Lover. Pwede ka mag-invite ng kahit 2 o 3 mong kaibigan dyan sa Facebook, sa YouTube, na pupunta dito sa aking live streaming ngayon. Hello also to Lorna Domingo. Happy watching, 15 million in the house. Honey Tolentino, so Ezra Ortega Gumarang, happy watching. Mga hindi pa nakadikit kay Chenny Lover, please magbaba ka ng bahay mo, Chenny Lover. Lynn Domingo, salamat. Kalimbangin kita bukas. Iwas muna tayo ng lagas. Mag-iingat po kayo, baka malagasan po kayo ng buhok. Mahirap na maging kalbo kayo. Chenny Lover, ayan, nandyan ang bahay niya, maganda daw ang bahay niya. Pwede kayong maglinis, magpunas-punas, at pwede niyong iuwi ang kanyang grep. Chenny Lover, happy watching. Broken man ging ni Catherine Tarakukawan ni Sir Taraki. Chenny Tolentino, Honey Tolentino, niya sister Angelica, nakadikit na ban. Ipatukar mo nga muna, i-play nga muna, sa mo i-like, sa mo to after mga 20 seconds, sa mo to i-subscribe, Honey Tolentino. Ralph Gracer Bangalan, umay kayon apo. Ayan, data na po ni na. Datan ni Tarakit ni Amyanan, kakabsat ken kagayem. Agyaman ti adu-adu kinitaraki ti amyanan apo iti ayat na kantoy no motibyang iti panang isaksakit na iti Facebook page nga liwliwa ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano ken kada kayo amin apo nga sumupsuporta agi play kadagiti videos ko apo ditoy Whitik jakim pagarup nga idi tatay makaring nagtatay bigat kakabsat ngimato apo ti 92 nga watch hour nagdoble apo iti kalma di namin sang nga kalman. So nga sapay ko maputa ngumato manin tinaso nga saga so tatangal daw unto no bigat takada bigat nga ngumato kakabsat ken gagay isusurat kumot atap ti kasta ka adamo remembrance ko apo
makakasi nga makipatpatang kada kayo mga ginigilid kong mga Ilocana na mga nagplay ng mga aking live streaming videos. Thank you very much. Hello to Eliane Domingo. Ayan na, di bahay mo, Sir Taraki. Ayan, Catherine, Bimabamanin. Jenny Lover, yes, I watch muna ng 3 minuto. Tapos kalembang. Jenny Lover, para sa iyo to. Kusilapan ka. Ang ibig sabihin, inya Ilocano, inya ti Tagalog ti kusilap. Inya ti Tagalog ti kusilap. Mas da kayo nga Tagalog ditoy, Ilocano. Suliapan kita? Amot. Kusilap niya tingay Tagalog na, da kayo Ilocano nga padak. Eliano Domingo, naputid apo lang ti upgrade tay sipi. Niya ti kusilap, kusilap, Eliano Domingo. Irapan kita. Ito ang title ng aking pinapatugtog, Irapan kita. Jenny Lover. Kusilap. Ala, jak pa amo na po kakabsat pakawanam, pakayangam dagiti apo nga Ilocano, nga OFWs. Irapan kita. As di lang kaya? Search mo ang Google Bossing, honey. Apoy supay nga bubrak ko Google. Lang, ganda-ganda naman tong para kay Jenny Lover. Hope you like it. Damo, git, Ilocano diri. Inyadyo kayo na anong ibig sabihin yon na Jenny Lover? Hindi ko alam ang ang daming mga Ilocano dito, sabi ni Jenny Lover. Ganun ba ang ibig sabihin? Kuskusi Love, JB Lee, from Catherine Kakantor. Magbaba ka ng bahay mo, Jenny Lover. Ikaw ang bisita namin dito, kaya ikaw ang tutulungan namin, mga Ilocano, dito sa aking munting live streaming. Pakayangan nakadama ni ate, sir. Nya! Supay ka timang pakayang kanya, siya ka timang pakayang kanya na nga paubutan. Ay, maulawak Mildred. Dinidilatan kita. Ayan, dinidilatan ba? Pag dinidilatan ka niya, kas dyan, yun ang dilat. Honey Tolentino, amman sis Angelina, talaga nga kakayat ko nga masurutan sis Angelina. Irapan kita para kay Jenny Lover, ang ating magandang dilag na bisita dito sa aking live streaming. Hello also to Melo Jane Tolentino, happy watching. Automatic nakasubscribe na si Melo Jane Tolentino. Po, basilang 823 subscribers mo. Basilang lang sa gasuton. Makadomingo ka lang bani-banit nga sila kanyak, sumurot ka kanyak tano paduan tati sabsaba. Melo Jane Tolentino, malapit na mag 1,000 ang iyong bahay. Kaya Lin Sunday atoy man thanks ka na. Salamat host, mga saging ko binagyo muntik na maubos. Apay. Sa akin, mga saging ko, mga 1,390 na siguro ngayon. Apo, may tableta pa si Estra dito. Tableta ni Manang Angelina tayo tipat patugtog ko tatang. Hello to Manang Angelina. Hanay Tolentino. Ay man ajaman tadletak bossing tiway ko na ni Ezra Ortega. Hello Jenny Lover. Baba ka ng baba. Hello to Ana Derek 2005. Happy watching. Baba ka din ng baba. Melo Jane Tolentino, kakabsat, tulungan natin siya para makamit niya ang 1,000 subscriber. 823 na. Konti na lang, malapit mo nang ma-reach yung 1,000 subscribers. Melo Jane Tolentino,
Ralph Grayson Bangalan, pag dinikitan at ibinuka ang mata, yun ang pangirap. Kung kikindatan kita, yun ang kabaliktaran ng kusilapan ka. Kikindatan kita, pero yun ang kabaliktaran. Pagkindat na masama, yun ang kusilapan ka. Ayan, Chenny Lover. Okay, happy watching. Mr. Lonely, thank you very much. Kadagiti 17 million in the house. Chenny Lover, go ka lang ng go. Tusok dikit done to you, Sir Ralph. Ayan, na-barbecue pa. Makadlawak. Hindi kalman, English ng English, Tagalog ng Tagalog. Kumusta kayo amin na po nga padak nga Ilocano, nga OFWs, ayan man nga suli itilubong itayan nyo. Lahat ng mga Tagalog dito, si Chenny Lover at sa mga kasamahan niya. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sana may papasok pa na bisita dito. Kikindatan kita pag titimbangin mo ako. Titimbangin mo ako, Catherine Cantor. Paki-share nyo po ang aking page, aking YT, LS. Chenny Lover, huwag ka munang matulog, maaga pa. Bukas day off. Sunday bukas. Eliani Domingo, awan met tay bisitam tata sir, te English spokening. Suot uray ka, awan mo lang ni Peter Golden. Nagbalin sa mga silveron. Thank you, Ma'am Eliani Domingo. Peter Gold, where are you now? Mamaya, Chenny Lover, pag hindi ka pa aalis dito, kakanta ko. Chenny Lover, kakanta ko mamaya pag mag-present ka. May papasok pa host, si Virgie. Ayan, si kapatid Virgie Layman, darating yun. Paki-PM mo siya para pupunta dito. Pag papasok si Virgie Layman, mamaya kakanta ko para sa mga Tagalog dito na nandito sa aking live streaming. Thank you very much. Sabayan kita ng kanta host, Chenny Lover. Uy! Nakapapakay. Beti, yung kwarto di mama. Apo, mga matitigas na ulong mga batang to. Bisaya din si Virgie. Okay lang. Bisaya, Ilocano, lahat tayo magmahalan dahil tayo ay Pilipino. May namasko na, Chenny Lover. Iyon, mga anak ko yun. May namasko na, agdingig platan. Dali ayi. Pone pa yan. Chenny Lover, pakisigawan mo si Virgie Layman. Makipaskwadan sa met dagita anak mun bosing supay agtugtugtug damot na nading. Kalalpas lang nga nagpapanawa dati ni mamang dati mo abay ko la makamkam mo madamati live mi dito buy-buya mo isuna madamadamot di nga agring-ringgor no buy-buya da TV and so on and so forth. So nga kanyang buhay pag nagla-live ako. Hello to Eliani Domingo, to Chenny Lover, may namamasko na. Miss Peter Gold, where are you now? From Eliani Domingo. Amo kami nga kasla Facebook page dati nga mabaling kang agpukaw, pwede kang magsigaw dito. Ayan, asan na kayo? Punta na kayo dito, pasok na kayo, pumasok na kayo. Hello to Honey Tolentino, Chenny Lover, mamaya pa akong matulog. Okay, ma Chenny Lover, papasukin mo si Virgie Layman at kakanta na ako. Sana darating si Peter Gold. Mga bahay nyo, baba. Melo Jane Tolentino, pakitikit yung bahay ni Melo Jane Tolentino. Tapos si Chenny Gold. Matagal na po akong nakadigit sa mga kay Ma'am Melo Jane Tolentino. 18 million in the house. Thank you very much. Apayada.
Hello, Chenny Lover. Oh, tawagin ko na siya. Okay, thank you, Chenny Lover. Bago ako kakanta para sa inyong lahat. Hello, sir. Nimbag nga rabita. Yamin ko na ni Ruby P. Galapon. Thank you very much, Ruby. Peter Gold, where are you now? I want to see you right now. Peter Gold. Amuyo kakapsat tinubrak tatal daw. Nagmalmalom ag taw-tawataw nakti live streaming iti YouTube. So nga, baglago din na po ta nag-live ni DJ Arnel. Anak naka-live po ti Facebook page tayo. Hani tulenti when nga road bossing duma ti Facebook nga talaga kanjak masarutan ato nga talaga bossing at ibagbagam nga dikit-dikit. Kaslanog dikit kay kanji asawa mo no kasya ti langanan no dikit anak no kunana. Idikit-dikit mo lang, idikit-dikit mo madamdamak ti mangkenan mabalinan kasjay. Hani Tolentino ti makuna nga dikit-dikit. Di ba sir DJ Arnel Takmo? Pag sinabing dikitan, ang ibig sabihin dumikit ka sa aking mahal ko. Tapos dikit sabay haplos, ayan, tumigas na, pwede na. Di ba? Ganyan. Kakatawa kayo manin. Yan ang sinasabing dikit-dikit. Honey Tolentino, di ba? Grayson, sana all may kadikit. Ayan, yun ang ibig sabihin ng may dikit-dikit. Tignan mo lang kung pag nakadikit na, ang ibig sabihin, pwede na. Dikit-dikit, dikit-dikit, tapos tigas-tigas, ayan, touching na. Hello to Honey Tolentino. Matay nak Mildred. Ito na yung sinasabing dikit-dikit. This is now the result of dikit-dikit system. Tuching na. Hello to Madam Virgie Layman. May jacket ka na po. Magandang ayan, si Virgie Layman. Ito na po yung tuching. Alam nyo ang ibig sabihin ng tuching sa Tagalog? At tusukan sa gabi. Tuching means tusuk-tusuk paggabi. Tuching. Shout out to Virgie Layman from Chenny Lover. Matay na punti katawa bossing. Honey Tolentino. Diba? Yun ang sinasabi nating dikit-dikit. Pag dumikit ka, siyempre dikit ka ng dikit, mamaya tigas ng tigas, mamaya tuching na. Yan ang kanta. Tusukan sa araw host, sabi ni Chenny Lover. Virgie Layman, ate o kapatid, madam, pwede ka nang magbaba ng bahay nyo. Please, pakidikit si Virgie Layman. Isang magandang dilag na from German yata to. Kinder pa lang ako. Kinder huevo. Ayan, mga kinder. Hello, honey, sis, delikado, awan katuching from Lina Cortez. Ang tuching sa Tagalog po, tusukan sa araw at gabi, mga kaibigan. Virgie, Germany po. Hello to all viewers from Germany, especially to Madam Virgie Layman. Thank you very much for dropping by in my live streaming. This is from Tenerife, Spain, Canary Island. Pwede na kayong magbaba ng bahay nyo, Madam Virgie Layman, para magpadakit tayo sa mga Ilocana na nandito. Ilocano at mga Ilocana na nandito, ang sasaya namin dito, mga kaibigan. Habang hinihintay namin si Peter Gold, mamaya papasok siya, ang English spokening dollar. 20 million in the house, mana ate Virgie Layman, please, maglapag ka ng bahay mo. Chenny Lover, mamaya pagkatapos ng awiting ito, kakanta na po ako kahit na mababato ako dito ng kapitbahay. Bahala na bukas. Uray mal tusukan ti alda kada arabi bosing no awan nga rod.
Tudjing, ang ibig sabihin, tusukan sa araw at gabi, mga kaibigan. Mga OFW na matagal nang hindi natusok, ito ay para sa inyong lahat. Cherry Lover Dan, ayan, Cherry Lover. Virgie Layman, please, maglapag ka ng bahay mo dito, ate. Guys, bukas ako na kayo kalimbangin, iwas tayo ng lagas. Tudjing, Honey sis, wens nga utayal daw kinarabi nuad ako mamit kung ano man ang Angelina Cortez. Mga naghahanap ng katudjing, mga kaibigan. Madam Virgie Layman of Germany, please, ilapag mo ang iyong bahay dito at ipadikit natin. Alam ko maganda ang bahay mo, madam, kaya makihalubilo ka sa mga Ilocana at Ilocano dito sa aking munting live streaming. Tudjing Peter Gold, where are you now? I want to see you now. Honey Tolentino, man kita kadita nadabukol. Chenny Lover and Virgie Layman, thank you very much for dropping in this live streaming, madam. Thank you, mga Bisaya. Okay, sa mga bagong pasok sa aking live streaming, si Madam Chenny Lover at saka si Madam Virgie Layman, para sa inyong lahat to. Tagalog song. Ayan, nandyan na. Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Para kay Pretix Dugang and Chenny Lover, tapos si Virgie Layman, and to all of you. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta,
ikaw ang dahilan. Happy watching to Virgie Layman, to Chenny Lover, and to all of you, my dear viewers. This is for you, ikaw ang dahilan. Hello to Manang Perlita Aglipay Matias. Ang ganda naman ng bahay ni Virgie Layman. Ang daming niyang kotse. Ang yaman-yaman mo po. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan sa araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan, ikaw ang laman ng puso ko't isipan na araw at gabi. Ikaw ang dahilan, hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw, sinta, ikaw ang mahal. Ayan, inubo ako sa pagkanta. Pasensya na po kayo, Pretty Trixie Dugang and Chenny Lover, at sa lahat ng mga nakikinig, nanonood sa akin ngayon. Thank you very much. Oo sis, ninja ako. Ayan. Yung mga ito po ay para sa inyo din, mga kaibigan. Thank you very much to Chenny Lover. Bravo, bravo. Pretty Trixie Dugang. Pakidikit po ang magagandang Bisaya na nakapasok sa ating LS ngayon, mga kaibigang Ilocano. Pinilat ko iwasan ka dahil ako'y nakatali na sa aking isang nalabis. Minahal ko ng tapat at hindi magbabago kailan paman. Ngunit habang tumatagal, sa'king lalo kang napamahal. Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal kahit ito'y bawal. Pinilit kong limutin ka, ngunit di ko maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Tulungan mo naman ako kung paano makalimot at paano ko may sa tabi itong nararamdaman. Nababaliw na nga ba ko sa iyo? Dahil habang tumatagal, sa'king lalo kang napamahal.
Ang puso ko'y nalilito dahil sa naramdaman. Ano ang aking gagawin na malimot ka? Nagmamahal ako sa'yo, nagmamahal dahil ito'y bawal. Pinilit kong malutin ka, ngunit hindi maiwasan na mahulog ang puso ko sa'yo, sinta. Ayan, thank you very much to Chenny Lover and to Madam Pretty Trixie Dugang. Thank you very much. Also to Manang Perli Taglipay Matias, to Manang Angelina Cortez, to Hanis Tolentino, to Ruby Pigalapon, to Mami Mai, to Tarakit Amyanan. Happy watching to all of you, my dear 15 viewers. Salamat din house. Ayan mga kaibigan. Kada kayo amin kakabsat nga padak nga buybuya, da kayo po nga pakidikit yung man nagatidwa nga bisita yo kakabsat yun gayem da Chenny Lover and kastamad kini Tarakit Amyanan. Happy watching to Pretty Trixie Dugang. Happy watching kada kayo amin kakabsat. Para po kay Chenny Lover at saka Pretty Trixie Dugang sa para po ang sonata para sa inyo to. Pulaw para sa mga dalawang bisita nating Bisaya dito sa aking munting tahanan YT channel. Iliano Domingo, umay kata ibalay ka, awalan di sabit mo. Hello to Chenny Lover and of course to Madam Virgie Layman. Honey, sis, 4:30 nakaturog ti parabangon na adik nakagbuhay ti live gaminin kung napay kedi ati lakay apay di kan sa maturog ang kunana. Chenny Lover, host uso yun yan noon tawag sa amin ni Bisaya baile sa tarang. Yan. Iwan ko kayo ng bakas, balikan ko kayo bukas from Pretty Trixie Dugang. Pakibaba mo ang bahay mo, Madam Pretty Trixie Dugang and Chenny Lover para madikitan kayo. Ayan, plus 200 pesos. Hinanet namin kaasar, Pretty Trixie Dugang. Hani Tolentino ha, uray siyak sis no, dagduma, pasaray alauna nak nga maturog no kwan. From Hani Tolentino. Ang kasamahan natin dito, Madam Pretty Trixie Dugang and Chenny Lover, mga Ilocana po sila. Kaya nagtatagalog na po ako para sa inyo at sana dadalaw si Peter Gold mamaya. Ayan, pakidikit si Chenny Lover mga kaibigan. Dikitan mo naman na Ruby Galapon, si Chenny Lover. Tapos pasukli, magsusukli daw sila bukas. Ang mga legit ang mga ito kasi monetize na yata si Madam Pretty Trixie Dugang. Kasi kung hindi sila magbabayad,
baka mababawasan sila. Shout out po sa lahat from Pretty Trixie Dugang. Chenny Lover, may bahay na dyan. Salamat talaga sa inyo, Chenny Lover. Ignore klata diyay in text mo no ag text kunwari jak mabasa jak met basain. Hello kada kayo amin na po nga 15 million in the house Honey Tolenti at ikadwak madama ago uroken Sir Sis Angelina kapigsa na nga agpapaandaren kuna ni Honey Tolentino nag-Ilocano po ako. Ayan, si Madam Chenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang pakidikit po ang kanilang bahay mga kaibigan. Honey Tolentino, hindi kitam manida, di kitam ni Chenny Lover kini Pretty Trixie Dugang. Magbaba kayo ng bahay nyo dito mga kaibigan. Oy, lahat yung mga papasok dito, kailangan mag-present kayo kasi kinukuha ni Mami May yung mga pangalan nyo, may raffle mamaya. 50 pesos, preload. Hello to Melo Jane Tolentino. Pretty Dugang, di ako makaintindi salita. Maintindihan salita. Kaya nagtatagalog na ako, Madam Pretty Trixie Dugang. Pag nag-Ilocano ako, ang ibig sabihin nag-Ilocano ako para sa mga Ilocana dyan na nanonood din. Mamaya, present Mamay Melo Jane Tolentino. Madam Melo Jane Tolentino, pakidikit Dugang at saka si Chenny Lover. Please. Honey sis, hahahal, sabi ni Manang Angelina Cortez. Ruby Pigalapon, dancer, nakadikit na po ako kay Melo Jane Tolentino. Hello Manang Perlita, mag-aglipay Matias. Present ading May, Chenny Lover, ganda. Pagringgan salita nyo, pose. Pakinggan. Maganda. Hello to Mami May, naimbag nga bigat, naimbag nga malem, naimbag nga rabiyo amin mga kaibigan. Ang ibig sabihin ng naimbag, magandang umaga, magandang gabi at magandang araw sa inyong lahat. Napipintas kayo pag sinabi yung mga Ilocano sa inyong mga Tagalog, ang ibig sabihin, magaganda po daw kayo. Napipintas kayo nga Ibisaya. Ang ibig sabihin sa Tagalog, maganda po kayo na Bisaya. Yan. Talaga naman magaganda ang mga Bisaya. Pati mga Ilocano. Mga Ilocano, mga negrito kami kasi. Hindi kami masyadong maputi. Yung mga iba maputi pero sa akin, yan, maitim, lalo sa singit. Happy watching. Thank you very much, Chenny Lover. Ay, daghang dalamat. Ruby Galapon, taga saan po kayo? Pretty Trixie Dugang, happy watching. Eliani Dominga. Yan. Mga Ilocano, maitim yan sa singit. Sigurado ako. Ako maitim. Ewan ko kay Mami May kung maitim. Ang singit. Hello, Chenny Lover. Ay, daghang dalamat, sabi niya. Oh, maganda. Thank you very much daw. Ruby, iwan ka lang ng bakas, balikan kita bukas. Aham. When nga sis, Angelina, agkikinawatan, agkinatawatalatan, Chenny Lover, upod ako host. Danagan tayo amin na po. Apay di nakita sir, Eliane Domingo. Haan, tano hanay hoy pakita ta pabalittad mo no ko. Kakadusat ka kayam siyempre maputi si Mami May. Maputi si Mami May napudpudaw ngum siya ngum adapay na napudpudaw nga parte ayan na. Di ba? Hello to Pretty Trixie Dugang. Honey Tolentino, kakatawa na ni Manang Angelina. Tumatawa sila Honey Tolentino at saka si Manang Angelina Cortez. Eliane Domingo.
adamot parte po. Nga na po daw tayo. May parte sa ating katawan na maitim at saka maputi. Di ba? Agibilag manin beshi nga one init na ni Honey Tolentino. Eliani Domingo, happy watching. Mauluwag Mildred. Galapon asawa kuya ko galapon. San Mateo Rizal, Ruby galapon asawa ko kuya ko galapon. Ayan. So si Ruby P galapon, ayan, may kakilala na, may kapilyedo yung asawa niya. Ayan. Dahil sa YouTube, sa Facebook, nagkatagpo ang magka-apelyedo. Matay na, tikatawan ko na ni Honey Tolentino. Hi, Kenny Lover, may gluta ako host. Niya gluta. Baka kilala mo si Ruby Galapon, si Dominador. Sino Dominador? Dalata patalastas na dikit-dikit. Yes, Honey, ading may. Ada na po daw ken ka ading dera deri tayo po mo ko na lima ng perlitag libay matya. Ay, Borjas. Hindi lang nupon tinapo daw ngum naggisingit ko mano nga po silang ko permitting ngisi na. Agramon datay duwa nga ilog na. Thank you very much to Chenny Lover and Pretty Trixie Dugang and to Manang Angelina Cortez, to Ate Perlita Glipay Matias, to Tarakit Yamyanan, Eliana Domingo, Lorna Domingo, and to all of you my dear viewers nga mga tumatawa po sila. Honey Tolentino, madama nga ag-miss call nila kay kunyem yakpan panunutan Sir Sis Angelina madamdama isuna. Thank you very much. Kadagiti people, dito po ako sa Santa Cruz, Tenerife, Spain, Canary Island. Ang oras natin ay 8:43 in the evening, Canary Island time, Espanya. Honey sis, hahay, bagam, nailibay ka. Sister ko na ni Manang Angelina Cortez. Hello to Ruby P. Galapon. Happy watching. 17 million in the house. Thank you very much for watching. Amuna oras na sis, kani Tolentino. Maraming salamat sa panonood ni Chenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang. Thank you very much. 17 million in the house. Honey sis Swa. Amsterdam 21:44 ng gabi. Ayan. Mas nauna po kayo ng isang oras kaysa sa amin. Dito po alas 8:44 ng gabi, Canary Island time. Hello to Chenny Lover, taga Germany, 21:44 gabi, dire. Para hindi po kayo antukin sa aking LS, lalo na yung mga dalawang bisita natin ngayon ng gabi, sina Chenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang, ito po ay para sa inyo. Ayan, nagbaba sila Pretty Trixie Dugang, pareho lang tayo sis. Okay, para sa inyo to mga kaibigan viewers. Sayaw ki kay sina Chenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang para po sa inyo ang awiting ito. Let's dance, wiggle it, shake it baby baby. Hello Honey Tolentino, babay na lahat mga besi.
Thank you, Pretty Trixie Dugang. Sayaw muna ako, host, pampagising, sabi ni Jenny Lover. Mamaya magpapatugtog ako ng isang Bisaya song. DJ John Ray. Thank you very much kay Ruby P. Galapon, to Pretty Trixie Dugang, and also to Jenny Lover, to Manang Perlita Aglipay Matias, Angelina Cortez, and to all of you. Nagmayat sa lati ni Ate May, likod mo. Pumanaw mo tan. Kapanagidan. Ayan, Jenny Lover, sayaw. 2020, happy watching 2020. Thank you very much for that 3 roses. Sayaw-sayaw mga bebe. Remix. Hello, Edwig. Sige, Edwig, salan ako. Hello to Hamad Alaibani, Alceli Lizardo, Jenny Lover, yes, host, sumasayaw muna ako. Sumayaw muna ako. Ito yung anak ko, sumasayaw. Okay, magbaba kayo ng bahay nyo, Jenny Lover, sa kasi Pretty Trixie Dugang. Bukas sila magbabayad, mga kaibigan. Edwig Sala. Sala na ko, sala. Venga na ko, venga. A bailar, baile, a bailar. Edric está bailando, mga kaibigan. Ang aking pangalawang anak. Edric, bailar. Mañana vamos comprar chocolate. John Ray. Si chocolate mañana nako. Ayan, thank you very much mga sumayaw. Ito, mga Bisaya, ito yata yung kanta ninyo. Palong guwapon, thank you very much. Perati, ano yung? No hay music todavía. Napagod ako kung ano ni Jenny Lover. Yan, napagod si Jenny Lover. Meron pa Jenny Lover. Ito yung awitin nyo. Turagsuy remix. Hello to Rosa Marijuan Digay. Hello, guapo. Bailas muy bien. From Rosemary Juan Digay. Hello kada kayo manang dita
Dita Madrid, Spain. Iti pamilya ni Manang Rosemary Juan Digay. Pretty Trixie Dugang. Shout out po sa lahat. Thank you very much. Di ko marinig si host. Yan, Budots, Kenny Lover. Ayan, di ba ito yung Bisaya? Bisaya remix music na to. Edric, Sala, bailar. Kenny Lover, yes, Bisaya yan. Supay. Yan. Ayan mga Bisaya. Si Ate Kenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang. Edric está bailando o saltando? Por Dios. Dios mío. ¿Saltando o bailando? Baila bien, venga. Sala kaabalong guwapo ko na ni Manang Angelina Cartes. Hello to Kabusligan Radio Internet. Hello, ada igado kano ditoy Sir Roderick ditoy live awan igado na pumila ako na niya po Kabusligan Radio Internet. Os anong title yan? I-search ko yan. Turagsoy Remix. Hello to Apo Kabusligan Radio Internet. Thank you very much for dropping by DJ Kevin Jake Starman. Kenny Lover, sayaw ka. Turagsoy. Ano ang ibig sabihin ng turagsoy in Bisaya? Oh, maya. Ayan, turagsoy kakabsat ken gagayem. Ito pa, mayroon pa dito. Sana hindi ako CPR. Mix DJs. Hello to Kenny Lover, malalim na Bisaya yan host. Salamat. Ruby Pigalapon, Ralph Razor, Bangalan, dikit-dikit. Hello to DJ Kevin J. Kisterman, Kabusligan Radio Internet. Yan, dakila ka daigid. Si Ralph Kalembang kita bukas, Kenny Lover. Nagsubli na manin bossing ko na ni Honey Tolentino. Thank you very much, Honey Tolentino, for returning of the comeback. Maraming salamat sa mga 10 million in the house.
Chenny Lover. Ito na, mga Bisaya music na ang pinapatugtog ko na. Meron pa. Basta DJ sa Masbate, Idol. Hello to Honey Tolentino. Dami pa eh. Di pa yung patukar tabletas ko, bossing ko. Nalagi na. Chenny Lover. Nandiyan ka pa, Chenny Lover. Saka si Pretty Trixie. Chenny Lover. Ralph, kalimbangin kita bukas, sabi niya. Chenny Lover. Ayan na. Naglabasan ng mga Bisaya remix song para sa inyo to. Masbate Remix. Ito pa, Chenny Lover. Alam mo ba ang mga sikat na remix ngayon nanggagaling sa inyo, yung Bisaya, Masbate Remix. Nag-enjoy ako dito, host, sabi ni Chenny Lover. Thank you very much, sana maulit muli. Basta ganitong oras nakalive po ako, araw-araw, gabi-gabi at umagang-umaga. Thank you very much, Chenny Lover. Ito pa, Chenny Lover, huwag ka munang alis. Marami kang kwan dito. Ayan, Lover and Pretty Trixie Digay. Sala apa ako. Sala pa ako, sabi niya. Sige, gabi-gabi punta ako, sabi ni Chenny Lover. Thank you very much, Madam Chenny Lover. This is the mix of DJ Will. Honey sis, mawatam lata ni sir. Kat adak kamay maysa nga ikan table. Kamay maysa na ikan tableta na. Madamdama extra. Tanong maawatan na lang, da kayo, amin, da kayo po, kayatan kayo. Awan tipay pay dumak kung kaputa barbaro simrek. Ayan, si Chenny Lover, ini-entertain natin siya. Isala yung latan. Sige, sige, gabi-gabi. Sayaw, Chenny Lover. Manangan Gilina Cortez to Honey Tolentino. Ako nagpintas na. Yan, sayaw ka naman ang Angelina. Ani Tolentino. Apukit kasla ngarod nalsiman lemon pusing no da barbaro. Layag pa more bossing from Honey Tolentino. Chenny Lover, asan ka na? Sayaw. Dance with the music. Salapa. Apa. Ako.
Guys, tayo kayo dyan. Kembot, mga puwit ninyo. Ikembot nyo ang mga puwit, sabi ni Chenny Lover. Ayan, di ba? Ang gagandang mga music ko dito, Chenny Lover. Yung mga nagla-live streaming, ayan, nangangaw. Hindi man sila magbigay ng mga remix na background nila. Mga nagchichismisan sila sa ere. Ayaw ko yun ng ganun na live streaming. Nagchichismisan sila. 2, 3, 4 sila na nakaharap sa mga viewers, tapos ang mga viewers nila 4, 5 lang, por Diyos. Hello to Peter Gold. Wala pa si Peter Gold. 2020 takder mo edi na may mayat idol kending amuyo kakapsat alam nyo kanina, Chenny. Ayan, todo yan, host, nakakaantok ko na. Yan, nakakaantok. Todo, yan nga, yun nga, Chenny Lover. Kaya, pumapasok ka sa mga live streaming ng mga nagla-live streaming dito sa mga YouTube, napansin ko, ngawaw sila ng ngaw-ngaw, nagchichismisan, kung ano-ano ang sinasabi. Hindi man sila magbigay ng mga aliw o tugtog para sa mga viewers nila, para hindi sila makatulog. Ayan, yun ang napansin ko. Tapos 5 sila na nag-uusap, at 3 o 4 lang ang nanonood sa kanila. For Diyos, matulog na lang tayo. Eliani Domingo, tumakder ka na, sir. Tay salam ko na ni. Hello to Honey Tolentino. Happy watching. Eliani Domingo, Ruby Pigalapon, 3020 Chenny Lovers. Guys, tayo kayo dyan. Tayo kano. Tumakder kay kano, kakabsat, tagsala kayo ko na ni Chenny Lover. Totoo yan, host, nakakantok. Hindi ba sila sumayaw? Ang gusto lang nila magpadami ng mga viewers, magpadami ng thumbs up. Ayan, nakatulog. Siyempre nakikipanood lang ako. Hindi ako pwedeng mag-comment ng ganon kasi to respect the YouTubers na nagla-live mga kaibigan. Nagpapalaki lang ng oras, nagchichismisan sila. Ayun. Subukan mo manood sa umaga, Chenny Lovers, kung may time ka. Linggo, may live po ako sa live streaming sa Facebook page. Kada linggo po ang aking live. Mga 9 o'clock in the evening sa Pilipinas. Kung ano ang oras na ngayon, dito pag 9 o'clock is alauna ng hapon dito sa Canary Island. Ang ibig sabihin dyan, mga 2:00 nyo. Nakalive ako, 3 oras o 4 na oras nakalive ako sa Facebook page ng Liwliwaken Rayaw dagiti OFWs nga Ilocano. Hello to Ezra Ortega Gumarang. Kenda kayo amin kakabsat nga buy-buya. Thank you very much kakabsat. Chenny Lover host, Friday, Saturday ang libre ko. Friday, Saturday ang libre ko. Okay, pwede sa Saturday ngayon, di ba? So, pwede naman sa gabi ng Friday, gabi ng Saturday, pwede. Ganitong oras. Thank you very much, Chenny Lover, Eliane Domingo. Hello to Honey Tolentino. Ayan, kakabsat ken gagayem, inaantok na si Honey Tolentino. Ito na. Ayan, mga kaibigan, malapit na po akong magbunot.
raffle na tayo, mga kaibigan. Mga nanood ngayong gabi, may pangalan na po kayo dito. Bali sa tanan. Hindi ka na daw lumuluha. Hindi ka na daw luluha, Jenny Lover. Lulumdaan ka, di papanaw mo. Hello to Ralph Grayson Bangalan. Oh, Ralph Grayson, kapitanom ni Attorney Bangalan idi. Kapitanom ni Attorney Bangalan. Ti nakabisa na RTC Apari Cagayan idi. Sing pet taga Kabuluan is ni Attorney Bangalan. Ayan. Okay. Magbubunot po ako ng dalawa na mananalo ng 50 pesos free love. Pakidikit muna si Jenny Lover kasi matutulog na daw siya. Mag-11 na o'clock PM na dun sa Germany. Thank you very much, Jenny Lover. Asa kasi Pretty Trixie Digay. Kakabsat ken gagayem tatay bigat ken tatarabi dahito yun na po iti dagi nagbuya iso nga ilaw kumot dato yun dato yun ilaw ko dalawa ang mananalo ng 50 pesos preload para module sa Pilipinas. Meron pa akong 30 minutes. May natitirang 12 minutes na lang po bago ako magpaalam. Na-consume ko na po yung 2 hours. Thank you very much. Ready. May bunot. Kanina dukot dikit-dikit. Ngayon bunot. Agsingsingpet kanto nuawanak tun dita sibay mo. Sabay kuma kanaipayan kataragsak umanay alagipem inton kailiwnak kastan biag ko agsingsingpet kanto nuawan nakton itasibay mo sabay kuma kanaipayan kataragsak umanay alagipem. Hello to Pretty Trixie Dugang. Thank you very much for always there. Thank you very much po kay Pretty Trixie Dugang. Lolo sa tuhod, tatang ni tatang ko. Ay, tarakit yan ang Cherry Lover. Ge, kala ko tulog ka na. Hello. Para kay Pretty Trixie Dugang at saka si Jenny Lover at sa mga 11 million in the house. Ilocano song. Baile sa tanan. Numalagi ko aldaw ang naglabas day dila ilo nga inta pinasama Pamaturog nga bilang para katakayo amin kakabsat nga mga ayat kanda ito nga YT channel tino mo dibiyang. Thank you very much for watching and listening.
Vitamina ata ni Angelina Cortez. Karikin sa mata, sinanganta. Hello po, Chenny Lover at saka si Pretty Trixie Dugang. Para po sa inyo ang awiting ito, Ilocano song entitled Aldaw nga naglabas, mga araw na lumipas. Malagip ko ba'y daigdig insawang asi siya't laeng taig at patid mo inyusok mo pa'y singsing ito'y ramay ko at kastandat ayat mo anapuno awan garot makatuprak nasudi nga ayat uray ni dawen tinagtupulos mapunas tuwino man agmudo gising galot lumas pangko kas man init sumingising ken rumanyag to Ingarod kita ipalubos sulis mangbukas ayat analipnos patek ko kinanos indang nag-imugtog Hello to Honey Tolentino. Ato makapaturog nga vitamin ni Ate Angelina. Iwan lang po ng bakas at balikan ko po kayo bukas from Pretty Trixie Dugang. Kenny Lover, salamat host. Maganda ba ang mga Ilocano song na pinapatugtog ko ngayon, mga magagandang dilad na galing sa Visaya? kastandat ayat mo anapudno awan garot makaduprak nasudi nga ayat uray ni dawen tinagtupulos mapunas tuwilo man ang mudo mising galot lumas pangto kas man init sumingising ket rumanyag to narod kita ipalubos sulisog mangbukas ayat analipnos patek takyan anus intang at ibutbut ket biyak tandut na unos Ayan, araw na nagdaan para sa inyong lahat. Okay, ito na po.
Dato James, happy watching. Thumbs up, boss, Dato James. Ayan. Ayan. Sa mga pumasok po dito, maraming salamat sa inyo. Ito na po ang huling bilang para sa inyo. Thank you very much to Dato James. Salamat po, host. Bukas, Dato James, i-subscribe na lang kita, Dato James. Kukunin ko yung pangalan mo at ako na lang ang mag-subscribe sa'yo, Dato James. Pwede kang magbaba ng bahay mo, Dato James. Yan, para makasubscribe ako. Dato James, happy watching. 6,380 subscribers. Ayan, monetize na po to. Naka-monetize na si Dato James. Thank you very much. Malaking bahay na talaga si Dato James. Nakasubscribe na po ako sa iyo, Dato James. Kaya congratulations na lang po. Monetize na po talaga kayo. Dato James, thank you very much, Dato James. Ayan, pinapanood ko na po, Dato James, with complete package, Dato James. Thank you very much. Malaki na po ang bahay nyo, 6,380 subscribers. Congratulations, Dato James. Ngamin awan kapadpadan nga dagkaungga awan makabulod nga dagkatoy puso. Thank you very much. Bye-bye na po. Next time ulit, mga kaibigan. Maraming salamat sa mga nanood at sa inyong lahat, si Jenny Lover, Dato James at saka si Pretty Trixie Dugang. Maraming salamat po sa mga Ilocano at Ilocana na nandito kanina. Mga kaibigan po ng iyong lingkod. Thank you very much for watching. Bye-bye from Santa Cruz, Tenerife, Spain. This is your host, Roderick Temporal Ben Lizardo Molina, checking out. Bye-bye! God bless. Good night to all of us here in Europe. Thank you very much. Bye-bye. Sige. Till next time ulit. Bye-bye. God bless po sa ating lahat. Thank you, and more power to you, my dear viewers. Thank you. Bye-bye. Good night, everyone.